guys! Welcome to my YouTube channel, Love Sweet Life. Tingnan natin at the same time ay itry na rin natin later on itong nabili namin na Imarflex Aromatech with easy access brewer, thermoglass carafe, and it keep warm heater plate. So yan. Ito ay may brand na ICM 500A. So, on the side of the box, ito na yung it has an aroma control that will keep warm heater plate, or it has warm heater plate. At the same time, it also has this removable filter basket with water level indicator. So it is the number one, or it has also 1-year warranty for the manufacturer, and it has a world-class quality. Okay? Yan, maganda yan. Lalo na dun sa mga coffee lovers na alam nyo, sa malamig na panahon, talagang in-demand ang magkape. So, nabili namin to sa SM Home, which is cost about 1,689 pesos or almost 1,700 pesos. Diba? Pero pwede nyo rin ito mabili online. So, atin ang buksan at tingnan natin yung mga features na meron itong Imarflex Aromatech Coffee Maker. Yan, diba? Maganda kasi ngayon, 'di ba, yung hindi ka na lagi naka 3-in-1. So mas healthier na ang gagamitin mo talaga ay yung hindi sobrang matamis, or yung kadalasan mas prefer nila yung mga strong coffee, lalo na yung mga brewed coffee or yung mga kaping barako. So meron na rin siyang instructional guide, mga paperworks, mga warranty cards, okay, na makikita natin doon sa kanyang box, which is very good. Sabi nga doon sa kanyang pinaka-box, it has a manufacturer's 1-year warranty. So, wag nyo na lang iwawala yung resibo at the same time, yung mga paperworks niya. Okay, yan, buksan natin, di ba? Alam nyo, sa tingin pa lang elegant na at hindi ganun kalaki or bulky itong ating nabili na coffee maker. So, yan. Na may detachable na siya, na parang kettle, transparent, made up of glass, which is very good. Magagamit natin ng matagal-tagal yan. So, yan. Lalo na dun sa mga hindi masyadong malaki yung budgets for buying coffee makers, kasi alam naman natin, sobrang mahal niyan. It is recommendable naman sa inyo na medyo nagtitipid-tipid sa buhay, di ba? Yan, ang ganda. Medyo slick yung kanyang design. Pure black. So, yan. Now-open natin yung lid nung mismong parang kettle natin. Diyan natin ilalagay later on yung water. At the same time, dun din magdidrip yung ating coffee. So, yan. Okay? It has an Aromatech Easy Access Brewer. Diba? Meron pa siyang control. And this one is what we call the hot panel or hot plate. So, dyan natin ilalagay yung para uminit, para mag-init siya. Ito na yung ating merong indicator ng water level. So, yung mga numbers na yan nagre-represent ng cups, number of cups na kaya niya. So, 4 to 12, ang minimum is 4 and maximum is 12 cups of water. Diba? Yan. So, pag tinry naman natin, nag-fix naman siya or nag-fit siya perfectly. And then, pag inopen natin ito, dito natin mismo ilalagay yung ating coffee. Yan. May scoop na kasama. So, para hindi na kayo mahirapan pag scoop ng coffee nyo at alam nyo na rin yung kanyang number. Okay. Hindi rin kasi masarap yung tansya-tansya. So, yan, removable yan basket, coffee basket. At meron na rin para siyang drainer, parang salaan na nandoon. So, yung mga impurities ng coffee ay hindi sasama. So, isa yun sa kagandahan ng features nitong Imarflex. Okay? So, by the way, ayan nga pala yung ginamit namin, yung Folgers Hazelnut Decaf. Why not, diba? Nasasarapan ka na sa coffee mo pero hindi ka pa masyadong caffeinated. Mas maganda yon kasi nagkakos ng sobrang palpitation at the same time hindi ka masyadong makakatulog. So yan, approximately pwede kang gumamit ng 8 or 9 cups of water. The same din nung number ng iyong
coffee. Pero pwede mong i-adjust yun, depende sa preference mo. Or it could be 1:2. Depende na yun sa panlasa nyo. Kasi there are some people na gusto nila matapang talaga yung lasa ng kape. And there are some na hindi talaga sobrang mahilig sa matatapang na kape, just like me. So, ako, gusto ko yung panama lang yung lasa. Now, ito na yung ating aroma control. Kung gusto mo sobrang mabango, so yan, i-adjust mo lang yan. Okay? Depende na rin yun sa preference mo. Diba? Bongga na yan, guys. Okay? So, yun yung controller na sinasabi nila. Oh, 'di ba? Ang ganda. And now, ayun yung power button. Nagfa-function naman. Mag-i-start na natin siya. Okay? Yan, nakikita nyo guys, nagdi-drip na, nahulog na or tumatagas na, that's the term, yung ating coffee. Now, later on, mapupuno na yan ng blended coffee natin. Siyempre, pinifilter na natin yung mga impurities doon sa may upper part at saka yung nagdidrip na lang yung water na may kasama na coffee. Yan, di ba? Kitang-kita nyo naman, mainit na mainit yan. So, yan. Umuusok pa nga, di ba? Kitang-kita nyo naman yan, guys. So, ang bango-bango, at the same time, ay talagang maeengganyo ka dun sa aroma na lumalabas from this coffee maker. Alam natin, di ba, ang coffee talaga nakakapag-boost ng mood. So, yan. Kitang-kita nyo kung paano siya tumutulo yung coffee. Now, almost ready na itong ating coffee. So, ang na-filter natin is around 8 cups. At itatry na natin, i-pour. Tingnan natin ba kung talagang maayos siya na na-filter. And charan! So, kitang-kita nyo naman walang mga impurities. Diba? Konting oras lang, meron ka ng mabango at masarap na kape. So, I hope you enjoyed this video and please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Love Sweet Life. Thank you and God bless!